What's up mga kakulits? Ayun, nandito na naman tayo sa isang edisyon talaga. Nandito tayo sa isang vlog para mag-unbox ng isang regalo from Pilipinas. From Pilipinas to Saudi Arabia. Ayun, ang aking isa sa mga pinapangarap. Ito, meron tayong i-unbox na B8. Tan-taran-tatan, B8. Ayan, ayun yung sound card. Ayan yung sound card. B+8 pala yung ano niya. So, ito yung sound card. And then yung isa nating unbox ay yung live broadcast equipment o yung microphone. Ayun yung microphone. Itong matagal ko ng pangarap. Hindi na ako mapapasana all. Dahil meron na talaga akong microphone. Ayan. Congratulations sa akin. Ayan. Okay. Welcome to Neo Colette's 3G YouTube channel. Aside from being a vlogger and a YouTuber, Neo Colette's 3G is also a man on a mission to inspire and to help the other by means of charity. He was a member of a GLSS, or the Give Love, Share and Smile, a charity that helps the poor, especially the children. So what are you waiting for? Subscribe now to Neo Colette's 3G YouTube channel and help him achieve this wonderful mission. Thank you very much. Ayan, papakita natin. Ayan. Okay, ito yung box. Actually, ano na siya? Medyo bukas na. Ayan. Ito yung laman ng box, oh. May laman siyang, ito, oh. So may laman siyang, ito yung screen, yung pangsala ng noodles pag nagluluto kayo. Saka pa naggagata kayo nagpipiga kayo ng nyog, di ba? Ito. Okay? Tapos meron pa siyang clamp. Ayan yung clamp, didikit natin sa table mamaya. Okay? Yung next na ay, anong laman niya? Nalaglag pala yung ano. Ito yung foam ng microphone, yung cover ng microphone, yung foam. Ayan, ito siya. So, ayan, nakikita nyo ba? And then, yung next, ito yung kanina, di ba sabi natin may clamp? So, ito yung pinaka-clamp niya rin pang cover. So, ayan. Ayan o. Mamaya, ito yung pang-lock, pang-higpit doon sa table na sa paggagamitan, pagkakabitan natin ng ating, ang tawag dito, microphone. So, ayusin muna natin yung camera. Ayan. Yung next, yung next naman ay itong, meron siyang holder ng microphone. Ito, holder siya ng microphone. Ayan. Okay. Meron siyang holder, plastic. Mamaya, assemble natin to. Papakita natin yung pag-assemble. And then, meron din siyang USB connector siya. Doon sa microphone and etc. Okay? Meron din siyang ito yung folder naman nung sa microphone din. Dito ilalagay yung microphone na sa butas na ito. Okay? Yung next naman, ang laman naman ng kahon ay, ang laman ng kahon, ano ba ito? Ito yung mismong bakal, ito yung mismong holder. Ito yung pinaka-brace. Ayan o, ito yung pinaka-brace ng microphone. Ayan, may spring pa siya, oh. May spring, ayan. Mamaya assemble natin. Sana ma-assemble natin ng madali, mabilisan. Nang hindi tayo nalilito or ng tama pala. Okay? So, ayan. Itabi muna natin. Siyempre, ito yung cord. Ito yung cord ng microphone. Ayan, yung cord ng microphone. Ayan. Oh. So, ayan. Siyempre, hindi gagana yung microphone kung wala itong cord na ito. And lastly, ayan. Tantaran. Ito na yung microphone. Ito yung microphone. Kulay ginto. Ayan. Ang yaman-yaman mo na pag may ganito ka. Ayun, no? Kasi may ginto, oh. May ginto. Okay, ayan. So, ayun yung laman ng ito yung laman ng live broadcast microphone. Ayan, yan yung laman. Ayan yung pinakalaman lahat. Kung may assemble natin, papakita ko sa inyo paano i-assemble yung
yung microphone. So, buksan natin yung pangalawang item. Ayan. Bubuksan natin. Teka lang. Ito na siya. Ayan, ito na siya, oh. Okay. So, ito. Nakaano pa talaga siya. Naka-tape. Ayan. So, ayan. Ano ba ito? Ayan! Tantaran! Ayan na siya, oh. Ayan na siya, oh. Oh. May laman siyang cord din para sa dito siguro sa pinaka mic niya, connector. Dalawa siya. Dalawang klase. Pero parehas siya. Parehas siya. Siguro to. Kasi marami siyang mga dito eh. Teka lang ha. So ang laman nito pa, yung isa pa, ito yung pinaka charger niya. Ayan, i-connect mo lang. May USB type charger siya. Pero lumang style ng charger, ayan lumang style. Ito po, oh. So, okay. And next ay ito na yung pinaka sound card. The sound card B8. Ayan, meron siyang mga meron siyang mga outlet. Ayan, live 1, live 2. So, pag magla-live ka, yun ba yan? Pag magla-live ka, ayan, live 1, live 2, accompanying instrument, charging, ayan yung kanina, yung pinakita natin, and then earphone, speaker, headset, condenser mic, and dynamic mic. Ayan, dyan siguro ikukabit mamaya yung microphone, okay? And then next, ano ba yung meron dito sa B8 sound card? Ayan, meron siyang, yung volume, andito yung volume niya, ayan yung volume, okay? And next yung echo, adjust mo yung echo, adjust mo siya. And then, ayan yung treble, bass, record, music, and monitor. So, meron din siyang iba-ibang klase ng boses. Ayan yung nakikita nyo pag may mga nagla-live stream, di ba? Yung mga iba-iba yung may mga, cheer, embarrass, gun, despite, debut, kiss, songs 2, song 1, kiss, ayan, kiss. And then pay attention and clap and laugh. Ayan yung mga niya. Pwede mo siyang pindot-pindutin kung anong gusto mong tunog o sound sa habang nagla-live ka. Napakaganda niya, napakaganda. Maliit lang siya. Mamaya i-assemble natin paano siya gagawing paano siya magiging magiging magkapatid yung microphone sa yung sound card. Okay? Ito muna unahin natin yung microphone. And ito yung microphone, yung gintong microphone. Ang gintong mikropono. So, ito. And then, ikabit natin yung cord niya. Tingnan natin. Yung cord. So, ayan. Doon lang naman. Yung mga ordinary naman na microphone. Ordinary microphone, kung ano lang ito. Ayan, okay na siya. Ayan, okay na siya. Okay, ilalagay mo yung cover na black. Or pwede mo naman siyang wag nang lagyan ng cover. Nasa sa iyo. Meron nga, nakikita ko nito kulay pula, kulay blue, kung anong gusto nilang kulay. So ayan, may cover na siya. Hindi na siya gintong mikropono. Wala na sa akin ang gintong mikropono. Naagaw na sa akin ang katonggali. Ayan, hindi na siya gintong mikropono kasi may takip na siya. So, and then, gagawin na natin ikakabit na natin yung niya. Yung stand niya, stand ng microphone. So, paano ba ito? Ito. Ayan. Kakabit natin yung pinakalagayan ng microphone. Ito. Pinaka-clip. So, ikabit lang natin. Diroscas lang naman siya. So, and then, susunod niyan, ilagay na natin yung ito. Ayan yung lagayan ng microphone. Stand siya, stand. So, nagagalaw-galaw siya. Nagagalaw-galaw para kahit saan siya ibaling, pwede. And then, meron siyang dito, lock, pang-lock, ibubuk natin. Ayan yung pang-lock niya.
i-clip mo lang siya dun sa ano, i-clip mo lang siya dun sa table kung saan mo gustong ilagay. So, luluwagan lang natin to. Ito yung ano, ito yung clip para dun sa table. Ito. Luluwagan mo lang siya, luluwagan. And then, ayan. I-clip mo dun sa table na ano, na kung saan mo siya ididikit. Saan mo siya ikakabit. Ayan. So, ayan. Sisikipan mo lang siya. Sisikipan. Okay. Masikip na. Ano mo na. Ay, ito yung pinaka ano niya. Pinaka stand. Ilalagay mo lang siya doon sa may butas na ganyan. Ayan o. So, depende kung saan mo siya ilalagay. Saan ang forma niya. Ayan. Ganyan lang siya. Ano siya, nagagalaw-galaw kung saan mo siya gusto ilagay. So, ayan. Okay. And then, kanina na ikabit na natin ito. Ayan, naikabit na natin yun kanina. Itong lagayan ng ano, microphone. So, ito na naman yung ikakabit natin. Yung next. Ito. Ikabit natin ito. Saan ba yung microphone? Tanggalin ulit natin tong cord na to. Tanggalin natin yung cord. Tama ba? Baka masira ko to. Ayan. Ayan. Diyan mo siya ilalagay. Ayan, yung microphone na yan, no? So, yung pinaka-holder niya. And then, saan na siya? Ikabit mo ulit yung mic, yung microphone. Ayan. Dito mo ilalagay yung microphone. Ayan, kakabit mo yung microphone. So, tanggalin mo na natin ito. Ikot mo lang siya para kumabit siya. Ayan niya. Ayan, diroskas. Ayan. So, ayan, nakakabit mo na. Masikip na siya, masikip. Then, ilagay mo na yung microphone mo. Ilagay mo yung microphone. So, ayan. Oh, ayan yung setup mo. Ayan setup, 'di ba? Nakalagay na yung microphone. And then ikabit mo na yung cord. Ayan, yung cord ng microphone. Ayan, malapit na tayong matapos sa setup. Ayan na yung setup ng microphone. Ito na yung setup. Ayan, meron ka ng microphone. Pwede mo nang i-rediretso to kung wala kang sound card. Pero i-recta na natin yung sound card. So, ang sound card, kakabit na rin natin yung sound card. So, ito na yung sound card. So, asan ba yung gamit niya? Kunin natin yung charger. Ito yung charger ng sound card. Ayan, yung sound, ayan. Ito yung charger, may USB cord. So, yung aking outlet dito, meron siyang USB na outlet. So, ilagay natin to dito sa charger. Ayan, charger. May nakalagay. Ayan, nakalagay dito charger. Ayan, yung charger. So, ilagay natin. Parang hindi kasya. Parang ayaw na. Charging. Yan. Charger na siya. Ayan, may power na siya. Oh, so, ayan, oh. Umiilaw na siya. Umiilaw na siya. Diretso na natin yung pag setup ng sound card. Ito yung sound card, 'di ba? Ayan, no. Yung B8. So, na natin, charge na natin siya. So, tingnan natin yung mga nakalagay dito, yung condenser mic, headset. So, yung headset, pwede mo siyang ilagay dito. So, ilalagay natin yung headset. Ayan. Yung headset, dito mo ilalagay. Ayan. And then,
Yung microphone, ito yung microphone. Ito yung cord ng microphone, ito. Ilagay mo siya dito. Condenser mic. Ito siguro yun. Condenser mic. Ayan. So, pwede na natin siyang gamitin. Pwede na natin siyang gamitin. Parang meron pa siyang level 1. Live 1, live 2. So, meron siya ditong manual. Yung manual, oh. So, andito yung manual. Sundan na lang natin. Susundan ko na lang tong paglalagay ng manual, sa manual kung paano ilalagay. So, meron ditong kung paano ilalagay yung mga headset, mic, dynamic mic, earplug, speakers, etc. etc. Ayun. So, ayan na yung setup natin. Ito na yung setup ng ating live So ayun, maraming salamat at sinamahan niyo ako sa pag-unbox natin at pagse-setup natin ng ating regalo na microphone and sound card. Ito nga palang regalong ito ay galing sa aking asawa sa Pilipinas. Ipinadala niya, di ba ang sweet? Ipinadala niya ito yung aming anniversary gift sa akin. So maraming salamat. Shoutout sa aking pinakamamahal na asawa, si Linlin. Ayan. Maraming salamat sa iyo, mahal. Ayan din ayun. Kung hindi ka pa nakapag-subscribe sa aking channel, is pinutin mo na yung subscribe button and then notification bell para ma-update ka sa aking mga susunod na video, para makapanood ka pa ng mga good news, good vibes, and good deeds video. And lastly, maraming salamat and be an inspiration to others.